bagong gulong ng mga motor namin. Tapos si Insaned may bagong mags RCB, sana ayan, yung gulong ng Mio nya, gulong ng NMAX ko, tapos yung sa CB110 ba yun? Ayan, CB110. Ayan, ilang taon na ba yung motor ko? 2019. Dalawang taon na, stock tire pa rin. Nakailang biyahe na. Nakailang long ride na. Hindi pa napapalitan na, ngayon papapalitan na natin para wala tayong problema kung sakaling mag-aya ulit yung scammer si Francis. Nagdagan, ayan. Tapos yung mga ibang tropa sa Villa Carmen, para wala kaming problema na hindi makapit yung gulong namin, mga motor namin. Ayan, so tara sa Red Speed Santiago mga karuba. Kita-kits na lang mamaya sa Red Speed. Right. Yan mga karuba, nandito na tayo sa Red Speed Santiago. Dito tayo magpapa-install ng gulong. Yan, si Kuya, anong pangalan mo Kuya? Marco. Kuya Marco. Yan, si Kuya Marco. Siya mag-install ng mga gulong ng mga motor namin. Boom! Yung pagbaklas sa paglagay. Yung motor to Versys. Versys to. Yung mga karuba, Kawasaki Versys Forma. Sana all. Yun yung mayari karuba. Yan, dito tayo sa Red Speed. Piyesa, accessories, yan sila ate dito sa Red Speed. May mga accessories na motor dito. Parang sarap tumira dito. Ano ba unahin mo kaya? NMAX muna? Ay, Mio muna. Yan, Mio daw muna ang uunahin mga karuba. Ha? Uy, duro! May sticker? Right. Yan yung gulong natin. Duro tayo. Joshua. Yan si Idol 7 sa Hardo, yung tagagawa ng mga piyesa. May isa lang sticker na? Yung sa likod lang? Sinagad nito. Sinagad ang upgrade mga karuba. Bagong mags, bagong gulong. Right. Yan, ito daw muna ang unahin mga karuba. Bagong RCB mags ng Mio Salty at Maxxis na gulong. Ayan mga karuba, unahin itong Mio. Dahan-dahan lang po, bago po yung mags niyan. Racing boy, sana all. Baka naman RCB. Yan pala si Kuya Marco yung gumagawa. May rotation niya. Ito nakatapat sa dito. Done. One down. Yun sa may pito. Ganun pala yun. Yung ano? Yung bilog. Yung bilog na to, ito nakatapat dito. At Parang ano, RCB ay sana all na lang talaga. may tawag doon? Oo.
bilog. Sa pangharap. Galit na galit yun ah. Okay. Nakahinga na ng maluwag. Sofa. Maxi. Yeah. Para may tanggal ito. Stock size lang yan eh. Oo. Ito yung box mo malapad. Yun lang. Mahirap yung bumaba. May silong to. Hindi ko nga nadala eh. Hindi na nalagyan. Hindi na. Rotation. Yan. Ang harapan, mga karuba. Mahirapan tanggalin yung gulong. Ah, Mahirapan tanggalin yung gulong. pag ito, Yung kanina. Mahirapan tanggalin. kaya nga yung pangarap. One down, pangharap. Ano? Pangharap, mga karuba. Pangharap. So, mga karuba, panglikod na. Ang nilalagay, Duro tires. Yun. Tinis ulit. Tinis. Ayan, tapos na karuba. Mags ng Mio. Mags ng NMAX. Susunod to. So, mags ng CB110. Ang gulong ng CB. Yung bukay. 110? 110 ba? Padlak-padlak lang nga to. Malaki kasi. Oo, 17. May tapakan ko dito. Matigas talaga boy. Sila
ilalim. Kaya. Tulungan mo na daw, idol. Kuya Marco. Hindi pwede ba? Meron pa rin eh. Pwede po. Ayun pala, pwede ba? So, pangharapan, mga karoba. Sa gulong ng CB110. Dito, tali ka. Oo, kanan. Yung sa may kaliwa. Speedo. Cable. Gulong. Pirelli City Angel. Kuya Marco on the move. Kore na lang ipa-labanan eh. Yohon! Finish! All goods. Oh. Punas! Punas mga kaibigan. Yun oh. Bagong punas. Lagay na rin dito. Pwesto! Ano kaya yan? Ako, malak ko ah. Ha? Ano yan? Tanggalin mo nga yun ang karton, lagyan natin. Dali, ganito. Hindi na siguro matutumbayan ano? Yan lang isa. Try natin. We build riders confidence, RCV. Alright. Yan, dito lang. Patok mo na lang dyan, oh. Kasya na ba yan? Ay! Naggagas-gasan ba? Pwede naman pa ganito. Yeah. Yeah. Yan, tapos na mga karuba. Gulong ng CV 110, gulong ng Mio Salty, gulong ng NMAX. Finish. Kaya, how max? Ito bibigyan niya kasi kay Dan. Ha? Ito bibigyan niya kay Dan. Ano? Magkano daw binibigay kay Kuya Danny? Eka niya. Marami ata ito. Oo, tatlo. Tatlo to, apat lang yung pinagawa lang namin nun eh. Sabihin mo. Direct na tayo. Ha? Bigyan tayo ng 150 isang set. 40. O, 450. O, tayong pambayad. Ay, ikaw na magbabayad? Ha? Kaya magbabayad? Nabigay mo na eh. Yan, tapos na kami dito sa Red Speed Caruba. Thank you. Yan, maraming salamat kay Kuya Marco. Yan, shout out. Idol, punta na kami. Yan. Thank you, thank you. Pinis. Ha! Init! Yeah. Oh, may pangimang inasal pa tayo. Saan tayo? Kain.
Daanan nga natin pala yung ano mamaya. Yung Yung grocery. saan banda? Doon sa may ano, likod ng... Tapos na kami dito sa Red Speed mga karuba. Kita-kits na lang tayo sa bahay pag na-install na namin yung mga mugs at sa aming mga motor. Ayan, kita-kits karuba. Ayan mga karuba, dito na kami sa bahay. Mag-install na kami ng mga mugs. Ayan, yun sa akin, panglikod, pangharap, yung kay Ed nanduno. Yan. Ito, bagong RCB mugs. Ito naman yung sa CB. Ayan. Hindi ko na siguro bibidyohan yung pag-install namin mga karuba ng mugs. Update ko na lang kayo mamaya pag natapos kami. Right, kita-kits mga karuba. 20 minutes later. Ayan mga karuba, natapos na namin yung tatlong motor. Nilagay na namin yung mga mugs dito sa may silong ng puno. Ayan, ito bagong RCB mugs. Yan o, forma mga karuba, blue. Ayan, RCB Maxxis tires. Ito yung sa akin, Jiren mugs, Duro tires. Ayan, Duro. Ito naman sa CB yung Pirelli City Angel. Ayan. Wala na kaming problema tuwing may long rides para makapit yung mga gulong. Right, dito na siguro matatapos yung vlog ko mga karuba. Ayan, kasama ko dun sa likod. Ayan, thank you so much sa pagnood mga karuba. Kita-kits tayo sa next vlog at sa mga next ride. Yan. Bye-bye. Love your karuba.